Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidni ilma warhamni fahma. Alhamdulillah, mga pagariami, mga watami, tanto niya kalala aditan di ka panalamat si Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko kapamugin niya katano sa bagra nagu kapamugin niya katano sa katra ini bugay niya katano bagra nagu ini bugay niya katano katrang na mininggulalan tanong sa mga subuan ng Allah subhanahu wa ta'ala si ko tarika o di na o kito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biang kaya kawiyawiyag tanong asagad na awara-wara iya kawiyawiyag ako sagad iya kapagintaw. Ando na ipumutuan sa awara-wara kawiyawiyag na aya awara-wara kawiyawiyag nagyang ito ditetak na pamikiran ng manisya datargyang ito di magwiyag-wiyag sa utaragat ang mga garupo di narambaba na sabab kugyang ito kawiyawiyag diran sa utakaludan nagyang ito bakaw niya na maalang-alang itong mata na ay ni kapakaw miya kayo ito bagal miya kayo ito adisyon kutwandu na andi udah kipin per utamalar babaka yang utama garupa. Na datat din kaya kawiyawiyag tanong awara-awara kawiyawiyag ditetak na. O manisa na din yan dimbatangan. Anda manaya ikasukatan yang kuyagan sa ginawa. Anda manaya ikasukatan yang kukamapian yan. Na gyuto'y sabab aswala subhanahu wa ta'ala na migay sa lalan o di inamigay sa paterno migay sa okitukit ay inibigay wala subhanahu wa ta'ala okitukit ay paginatawtan ako pamaka tumatatapoy so kawiyawiyag tano na may paginatawtan sa dunia kang gaya gumaya napakamatano sa alungan na mauri at tanitya sa kawiyawiyag akang gaya gumaya na ando lang ito paterno inibigay wala inadin wala subhanahu wa ta'ala sa mga nabi. Nagyan na ni paterno kawiyawiyag tanong. Kaya na din yan syukuran. Nayapiakan di rubasang na sa mga nabi. Ay tapsir nga kita wala subhanahu wa ta'ala. Na tiyapsir mga nabi na minipagin-tawiran. So kawiyawiyag ay kasuswat wala subhanahu wa ta'ala. Guyito'y sabab. Agyan kaya agama na mababaluyaya atas tanggungan tanong. Di din makapakapumbilag kaya kawiyawiyag tanong agubiyang kaya agama. Sa ayat ini yang kapakapumbilag na datar din o kuban agususapu. Adi ka pa kaya giyang kaya kuban tanong na ubon mabulag na yung mga saputan. Giyang kaya saputan na di ka pa kayo baka din sa kuban. Mababaluyaya atas tanggungan tanong. Giyang kaya agama. Giyang kaya kawiyawiyag tanong na inuto na sumagatos dabi magatos hindi mo mga nabi na ay butiran diturong kong mga pagtawiran na barat yan yung suwala tiruan yung sula ilaha ilala na udidan mo ay malalarag namin pagintaw so kabaya wala ko gito-gito nabi mga matami na mga pagariami na kaya binasa sa kawiyawiyag tanong. Kedar ketemu su agama, upama kamadar ketemu su karma tanu, nak kepakai maka pengaruh maka sadua, namanya maka gundu-gundu. Allah. O kada ikasa ayam mana nanak nawata, nak kepakai kasengin suatara. O kada ikasa tamuk, nak kepakai mata su tamuka. Mengapa kerja mina mga watami? O katutungi kasa posto. Nagkapakai mata, abagang wala utala sa pusto. O matutong suwa na inga, datarang yung suwa sa marawi. Nagkapakai, apakapi ang wala utala di suwa na inga sa marawi. Na mga pangalamin na mga watang, na way madara katanong nagyang kaya agama. Gitu din talon. O madara katanong sa agama, ikasusuwat wala utala.
Nami antir sukawi yang tanus yang kay dunia. Na ayamala na sukawi yang tanus aluano. Na ando na ibuan agama. Waya madar ka ng kay agama ay kasusuat wala. Baka was agama niyo. Allahu Akbar. Nagi iswala utala na lalayong tanong niya bubakit niya. Hey miya marataya, tewag tanong wala. Katang yung mga ulamatan. Hey miya marataya, tigulang utala. Nalidas niyo, wag naman niyo. Gusto mga pamilya niyo, si Huapoy, aso mo surasyo. Ay kita mo nun sa mga lakungan. Na gusto mga manusia ada pamarataya. Di ko naramdaman ko na pinag-uwan. Tumubila. Dan ako tumubila ka ako. Special lang kayo, gasolina. Buko na ka na. Yun na yung pakatawa. Yung pakataga sana. Ako ka magbulan sa tuloy. Hindi talo tumatatama. Tayo makatutos. Okay, sa mga pamilya. 95 ka. Manusia ang isang palakuan. Number 1 to. Ay, amangan yan. At yawag mo lang nasa tanong. Gida-gida niyo man. Umiyak ko man kaya mayor si. Ketusan niyo sa kong pandemi ka. Gina pandemi ka. Ay, ginadamin niyo yung mga ayuda. Na ay niyo kaya pakagiraw. Mayor. Barangay kapitan. Ayuda. Na miya kapilang kaya madaklataw. Kagiraan na ayuda. Ini pananawag mayor ay nitawag ko mga baryo. Na ini tawag man mga baryo para pakarayin tanungan. Siya kumadak na tao, ay ada kaya ayuda. Na ay mo pakawasin na sa anak di Syria. Kaya ito pangalan sa kaya siya gitu kaya. Kaya tagitira siya ng jarwat dunia. Kawan. Nagiyan mo ito ang kaya panawag tuwag ko mayor. Na miya kalagaday. Miya kademan. Siya kung mga munisipyo. Mga city, kung kabukakakweran sa ayuda. Na mga matami, mga pangariyamin ay natumiwag kitang naswala utala. Sa kanaguskano, nabagya doon magtusiya kaya kalisabayang na. Nabakong kaya daw tusi ka di bedula, nabakong hindi padu. Abasta, yung subutra. So kalima, na miya pagkapya kita wag wala utala. Allahu Akbar. Na baka dia daw lagi siya kay Amir Saab, dia kurang madu. Na hey Amir Saab, imam, sulutan, pelidas kau na kaya ginawang ka. Si Karmana, si Wataka, si Kunara Kajana. Na upaman ang masaya kapan, abdul ka sa masarap, sa kurot, na sa pamilya nga na di pagamag na tutong Kunara Kajana. Allah. Kinanglan na kina, mayroon tayong makasakit. Kinanglan na kina, katakot na mo sa vida ka kong pamilyatan. Allahu Akbar. Naso Hadrat Ali radiyallahu an. Na ayatang siriyan sa mutakadir wala subhanahu wa ta'ala. Hingga marataya, kalangan penerbitan mo yan. Anak ba, siya kaya imam, menutus imam. Anak ba siya kaya imam? Kata man kumamong, aji baka ko bersama lahu. Na miyak pedang kaya pasti buatan saya kacau wala hutan. Ya sudah kaya malagi. Wah. Juga bersahabat. Tamang ko di baka ko na miyak pedang. Di desa na kaya ginawang ka. Na tamang ki karumang ka. Na upalagi ko parang tamang pagdiyon ka. Oh. Allah. Ate kulo-kulo, akan tiguran. Kodo-kodo. Kaya kacau paningul na tekulo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nasuhadran tali, kanto na yung kadiruyan. Pelidas dan waginautan mo suka rumah. Suka gegang gaman ko kagpamilya. Nama din so talim ko so dumangaw na ini. Umani pisyo di mana na kwarto. So dawala niya nga di mga pisa kwarto kapag ikaway mahirap. Umupa ka sa kwarto. Na kailangan na huwag na karumangan na mabangon ka sa talim ka usul na wala. Nabaya kaya mabangon na tarungan na kaya 20 agupata ka orasiman to asilpon. Miya kaya ako siya. Kaya katotong na dibuakan na tayo ba katamang kaya di kawatay na matong silpon. Ano na silpon niya? O 5 katong na 5 silpon sa walay. Alam mo. Na, yun to eh.
tafsir Hadrat Ali. Umani sakata wa pamilya nama bangun sultanin usul de walenya. Nagi magbulwi atas tanggungan ka. Ama ina wata akaka wata abubay sa wata mama na iman to na lang tan walang pamilya niya. Na iman to naglidan tan wag ginawa tan. Wag natin loko ng sarili natin. Gridan tan una ginawa tan wag. Miya ka pera ko makapatula. Miya ka pera ko makapurtides. Lagi-lagi may isa bako. Ino ba nga dahil yung maading sultanin mo sulda wala yan. Waya maading yung natibya 24 oras. Waya maading nababalagungan ito ngayon ikidiro na kaya kapag iskuila. Na abi mo diyul. Omi mo diyul. Kaya ba kaya ka ng mga watatanwa? Kaya sa ito pandemi. Nasudon makailtera da iskuilan. Dan yang kailteri na miniakan kung mga warisanan. Naan na mga darpa sa motor kami na ayaw manalarag natin yung yan sumawat ay na di pa ka pa mga din. Ad na guro, ad na mataw kumawat na sila natin minsan na namiya ka na bisaragot, namiya ka na namin ni Muray sila. Kailangan na matutuw tayo. Hindi lang ang alam natin na kumuha ng pira, kumuha ng salapi, na wala tayong malasakit. Sa pamilya natin ang pag namatay ng tanang ina ay dito sa impyerno. Na manawat namin ang mga pangarihan mo. Matang kuwan nakaginalay bagkala ako. Kada matang tutulog. Ang kinukwento natin yung nakita ng dalawa ng mata natin. Naginamiyang uloran sa markas. Napugilan yung wala mata. Kami sa Itika. Na kaya karami ginagawin na miyak damar na miyak bumbug sirano, miyak damar na madaklat o miyak kasulti. Nandingil ako na giyang kaya babay na di siro patay sa punta din sa miyatan. Okay. Diro di maguto. Malo ako rumiubay. Tiyak na ako ngariyanan. Tiyak na miyatay ang isya kaya. Na mapay puso ka tablig. Milyonaryo ay yan kaya sa idel ko sa kung madwa ka milyon na walay. Na madakala pa ni posto. Na piyagiro ko, sa panginiwag ay aurat na bubay ka, kuting ba? Kaya sini magugot sa suda maskid sa kaya. Na miyakan tay-tay di bubay. Uway, karungan yan. Inure, butay. Nagito na puwasa. Tigilan na ay niya kaya pakapasad, lumapis. Natigyan kikaruman niya na uminihan. Sumuha ko sa kaya pukapunta ko sa tornamenta. Punta ko sa tornamenta, yung magagaling mag-tornamenta. Magagaling maglaro. Kailangan tandaan mo to. Na sumiyo sa kaya, na miyad laro sa kamula. Naroon ninatag yung malakan mo. Na milyonaryo to. Na umiyak niya mong tamili yung nayo, nasa katabi na yung itsuro, saka pa na yung panalay ko. Hindi po tayo. Lago ako. Na ay tingin nakapayak ini, na makamang supukitabang, na di ka din makapanugugan, kakarata ginawa ka. At na makauma, at na makauma ma-hospital, maling. O pa man na miyakata mo ito, mapilip po sa miyakata mo. Nabigyan niya sa pera. Na in-hospital na miya tigil ito na rin, minima sa masikit miya. Nakataw niyo ito na itutulan no, kaya kaysa na di ka dito rin. Kung kaya makaunutra ka na hapis, tingin akong siya. Sa kami man na rin dimula, nakataw no kanto na kapakadim na, nadi ka na di. Natigil na, inibalin siya yun. Nakagami balin siya yun, na itiro siyang tawalay niya. Na ayaw nagtitiro siya. Natigil sa mga panubuhan niya, na di niyo siya itiro siya. Ayat ipanik sinabangkay. Labuan ba? Dapong kabalingi na ayat ipanik ko na miyatay. Nang gagawin niyo man kasakit yan. Giyang ay pagarin niya na susang na isa yung 14. Gunyan ba muna sa yung 14 niya na gunyan tatapos na ang tawalairan. Na ang tatigin isyon ko nairag sa ano ba? Miyakan ko na kung tatitiro sa adin yung sipa niya. Na alhamdulillah sige, may akang gawi siya na sa 3 gawi. Minidem sa 7 gawi. Naigila sa ingat. Naigila namin ang tinag-YouTube na wala-wala sa baryo.
itu beberapa makakali ke ngan anu mana seorang yang nang tinggal. Ada beberapa kata desa munisipal. Wah, basta ada masyarakat pun. Nama pihak dulu ni, ada. Berpihak pulau Cina, lagi ni kayak mana tahu. Lagi yang tak kain nama yang utama masyarakat. Nama ni pernah ada makan bibi tilapia. Lahu Akbar. Nawa ini pamrin nan ni makan terus na. Anu pernah ni begini kau nak lucung tak ketik semitra. Kami aku tu. Kalau gawe, nak cari 25. Lahu Akbar. Nah, atau nak tiga macam nak tunai miaswa. Sokia pasal gawe. Namanya yang serana familia. Ada makasih ulang namanya pengaruh tak boleh. Ayah kasih kita lupa mah. Lagi nanti kita tinggal di jerung nawalai. Saya idalku. Nah ayah pulang gue bantu kumangawat ayah masuk. Tamu kira na miliun-miliun namanya posol. Ino tu. Nah ayah miya kapangaruh mau na super selabian. Abang-abang selab jika rumah lah. So kaya pa tayo nanti na ala-ala yung nung malilita nila tumatabi siya sa mga bebo sa tao. Allahu Akbar. Nabakamatay ka to. Miya pikir lang yung mga nakaraan na tiga sumagot, amal kita tayo kay pamutili. Allahu Akbar. Nagiyan kay mga watami. Mga pagayami, pagilwin tano. Upanguyatan tano, aginaw tano. Sa kami aguskano. Anda manaya ibang kailan ba kawiyawiyag tano? Nami kurang tano makikwala. Lahu Akbar. Ino tanong kurang kwala. Nang tabi jarong ta, may muda karata. Aratan, kaya uloy. Eksa kwe kasapulo, aku 5 ko saban. Umani kasapulo, aku 5, naipilista subutay ko pamilya. Naduso-diso na mga padung nama yan na. Nawaya mga padung na siumin yan. Nada kong katagoy sa widakan. Namati siumin yan at dinggawin na lahat nga katik sumitra dumadar pa. Parang na mga tagoy, tulad na tanong tapian mo tulad. Allahu Akbar. Nasa mana yan? Na para mga paliwanag. Iman ko tiga ang mga ulamatan. Na ayaw kinakinala na katanwa kay mga pagarian, may mga watami na makangiginawa itan. So siya isikuwila na so pagari nga na pagari ko. Yeso, ketusan niyo. So pagari ko. Na ayaw kagawin na katanong kang ginawa eh. Nauban niyo panilipati. Api pikiran ka kung ano ang masarap sa'yo, masarap din sa kaibigan mo. Huwag mo ubusin ang mga sasarap. Kasi kailangan may reserva ka para sa kaibigan mo. Nagito'y sabang, aaya ka pa kademang kaibigan ginawain na gula lang sa kafurj. Nga may katutunan tanong, matang kaya kung may lehan saan. Na tanto may kapiya ginawa. Ino to, na may atang at sa ginawa kakatay sa mga pagarihan sa ulunggab mo. Minito na kasi kami kapirarak mo. Na aya ka pa kapong ginawa itano, na bape kala, ababaya ka sa ginawa ka. Na uding kami babaya ko pangaring ka. Na aya man nalalag na di ka pumalya dito Muslim. Di ka pumalya dito Muslim. O pa man aya ka gudamaw na miya ka lalakay gradu. Liyakin kaya agama na kanabinig ka wa ka na diploma. So mga saaba na miya nagtanong sa kataw sabo, amiya kay pito kataw niya ukuran. Na inutog ka pa siyang takasarang basirin. Dapat mga tiyan na piya kita wag wala uta na siya kusurlo. Uway, ada diplomang nabi. Uway, nakagis na nabi na tulungan sa dia baray. Baratulungan sa dia baray. Uway. Na ayaw ka gawatan mo sinamara po masitan mo lang. Inshallah. Paniyatan tanong. Agyang nga nagwakawiyawiyag tanong. At kami akong makamisi. Nakinala na kinama ko makanong kami sa Cavite. Ay hindi yo. Ay, ano sa mga diwa sa isang gayakwan? Ari, mga nipod ka siya diwa. Laon na eh. Adi, ay bilang kilihan na kami akong kurot. Sama nila si Ma. Ada siya sa likod. Bayaw niyo. Para sa engineer, ano doon sa likod? Bayaw niyo kung namin manifata siya na tinalupyan na. Isa, dua. Talong-talong bisa nggak tahu gimana. Ada 5.
Ano si Pres? Kinakalan na makapisto kami kay Pres. Ilang mga pia wala ko kaya balo niya na Pres na mas gitiyo. Why? Naududu dia pa pia wala, hindi pikir busarita. Kinakalan na ugaparo. Na sudah tu amana na guntaman. Na suporta wayaman na nalaglapan tao. Na sudah tu na ayaw ka na bigyan na implement. Na sa ulama. Na sa kanya ni mabubalo yan, anak ko daw kapagagama. Na di matiro udah cocok implement na di minggulalan ulama susangannya. Dua kami yang kinarapas ulama aku sudah tu. Air ketanu, na tarik tiba gue ma, ada tanah mana. Ubang apa kau kita naik kagu biar nuka. Asal cari belajar kena lobby. Why? Ubang apa kau kita naik cari ya? Sanjakan aku komputer. Nah air ketan waria, nah tarik tiba gue. Saya insana na paglintan umeniat. Kata tanu dini mengawatami. Ikirawan aku mau kurus tenakan di patong daya atau nak cita sawanai. Giba para tanu sanjali. Nah uban yung kalian pati dia kau kurus jio. Na umani amaliw na 490 million. Oh, nakatawa niyo. Umani manggal pagkadusa na 490 million. At sumata na si Karumanga. Sabi ka na labok mo niyan. Na baka kung hindi makikitig sa mga pagigyan na. Oh, kira na sumiya sa dirusa kami ako mukuro sa manayta kong tidis. Nakmuda ka rin na kasi na ako ang sulang na cellphone. Tunay ka ba yung hidayat? O ligaya. Amir siya po siya hidayat. Butan niyo sa cellphone niyo. Di niyo lang pigma dia nggak tahu nakatawan wala. Na alhamdulillah mga watami pinakinalan ng ubat ng pangalilipate asisitan sa mga siya daw.